Assalamualaikum guys! Bali may unit tayo dito na SEM 99C na wheel loader. Ayan, pinatras ko ba agad sa workshop. Ayan, tingnan nyo guys, yung usok puti. Tapos tiniglan ko yung turbo, wala namang langis. Ayan, tapos nagdesisyon akong tanggalin yung pig exhaust adapter. Tinatanggal lang kasama ko. Ayan, tanggal. Ayan guys, tapos desisyon na naman akong pandarin. Ayan, tingnan nyo guys. Confirm na dito sa mga cylinder natin nanggagaling yung usok at sa balangis. Tapos ayan, nagdesisyon akong tanggalin yung pipe. At saka itong exhaust manifold. Gusto kong ma-confirm ko sa nagagaling talaga yung usok. Yan bali, tanggal yung plate. Nasa mo suporta ng init dun sa ignition pump. Yan, sinubukan ko sikwatin nyo exhaust manifold pero ano pa rin nyo muffler. Ayan, nagdesisyon akong tanggalin yung muffler guys. Ayan, pinatanggal nung kasama kong banggal. Ayan, tumuyan nang natanggal yung muffler. Tapos susunod natin to exhaust manifold. Yan, medyo mabigat. Exhaust manifold. And guys, tanggal na. You have a new message. Tapos isusunod natin na ilagay yung fuel pipe. So yan. Ayan, bali, binabalik ko yung pipe dito. Ayan, nihigpitan ko ng kamay. Pati sa pabila. And then yan, higpit no, liabi. Pagkatapos bleed natin sandali. Sinabi ko sa kasama mo na i-start. Pero ano ba yung hangin? Ayan guys, marin mo ba na yung hangin? Pitan natin. Oh. Pagkatapos na may pitan yan, pinundercall it guys. Ayan, tingnan nyo yung usok. Ayan, sa cylinder number 4. Ayan, bali, confirm na natin na dito nanggagaling yung langis sa cylinder number 4. Ayan. Tapos ayan, talagang dito nanggagaling yung langis sa number 4 na to. Ayan, tapos pinatanggal ko yung barb cover, arm cover. Ayan, ito yung bumungad. Tumalang pala yung pusrad at saka yung lifter dun sa loob. Tapos ito, may tama bumaluktot, may crack yung rocker. Ayan, ito pala yung dahilan. Yung intake, yun yung tumalon. Tapos yung exhaust na bulb, yun lang yung bumubuka. Ayan yung dahilan. Bakit mausok sa falangis yung lumalabas.